Baga na may shota na si Dimsing, dalang mampirpirdi. Umati mo, yung baga kanya na yan. O, sinabi niya kung nano magkait. Walang mga dagan na. Yung nagbagbagan na, yun nalagay. Walang mga dagan na. Yun na ganan. Ha? Kamu ah, sika ka makam mo. Itsak na kahit, oh. May shota na daw si Dimsing. Yun niya lang nga, alam pa rin, alanganin. Yung baga na pala, at kakadwa tayo na buruding. Pag kita mo gano'n. Kataltikimot ko, boy. Oo na yan. Hindi mo si turog nan. Boy. Paano mo pampanunod ka? Hindi ba yan? Buti na tinag, boy. Nasabong, boy. Ha? Baka may paltog. Pati. Uy! Uy! Bagsak, boy! Uy, bagsak! Hindi mas turog mong, boy. Nabanlog kan sa. Turbo yung pinagturo ko si kayo mananggay. Ito yung sumaw. Sabi niyo kakamti kamain, nagadong nga pagturugam dito yung pay. Paano nyo ya? Yung sturo ko, turbo kayo. Putada ka lang makita ah. May nagagapong malubong. Oh, talang, igigid. Talang raramidag. Kursi kayo mo, tataka lang makita. Gusto kayo matay. Ayos lang. Buri-bula tati barangay. Nilalatag balbaliw. Awan mabaliw ka niya, main. Wala na pamayamay. Oh, dapat nagtunog yung cellphone na. Ada ka-chat na ha. Hindi ko pa aja, berkata lang aja. Ay. Nyaman pa marunong tumawon. Pakita mga gala, barkada mga dyan. Awan. Erika Candelaria Enriquez. Iba tang. Kita naman yung profile picture naman. Pwede papakilaman natin. Pwede password mo, password. Pikilampay. Password. Kita mo yung ah. Tan. Man. Erlinda. Hindi na messenger na dito tayo. Kalkalo na talaga pa lang mo. Erika Candelaria Enriquez. Oh, nagdwasay tayo juga. Hindi ko nataha. Ikaw ba talaga ito? Nag-chat baby ko? Diyan lang mo ko ako. Apay, kita kami lang nakamove on talaga ni Mercedes sa atin. Sa Kaya man ni Dimsing. Pasan ka pa yan. Tinatamad ka na naman siguro mag-chat baby ko. Di ba bagan? Basak lang. Huwag kang epal. Kung na pailaang. Di mo na nangakwada. Ato di kalman eh. Hindi ko naman. Kasama mo ba dyan, baby ko? Baby ko, good night na, baby ko. Hindi ko mabawad. Ay, sa mga katurog tayo, napuyat na ata. Dahil maghanap pa yun lasing ka na ba, baby ko? Nga! Pati ka naman nagbarbartik, boy. Pero di na kami pala, hindi ka lang sa naho. Erika, kita na ako napintas di ko na. Tanda di profile picture. Wala na picture na. Ay, napintas si ka ni boy. Ubing mati boy. Nakacham-chambanan na yun. Daw danak na. Aha? Danak na, 2 bulan. Uy!
Single ma'am. Oy. Ah, sige mo. Love mo, love mo? Ha? Love mo? Muna. Taga din natin, taga din na. Pangasinan. Pangasinan? Din di Pangasinan. Ini asli ni Rosales wala naman. Rosales? Ay, hindi ka nung sunod dyan. Pinasyar mo mit tayo. Hindi pa. Kanong pasyarin nga eh. Mukhang to ah. Eh, sige, nagbayag na pukaw natin, Taranjay! Siguro ornong daw sa Kailangan. Ano yan, sige. Ay, sa tata, makasawa ka mo tayo. Muna lang kantaw, dua kayo. Ano, ninong? Muna langan. Pakpakawan. Wala na kami mit abay Oy, dagas na tang dyan na jay. Apay naman niya mabali mo na madimi kayat. Yung mabalik next jay, di mabalay. Agbalain. Ay, Kaya marami nung madina ka may sa tao. Kaya ito pagbaga tayo lalagay, madi mabaling tanggian. Apay ka na, Kamuman. Oh, Di ba di mo pagbaga mo. tabak? Pipay sa day. Sigurado kang ordetan. Okay. Madi pa ya. Ano, sigurado mo day. Kitak pa ya. Kitaan. Bibi Ko, tatawagan yun, kitaan pay laang. Api mananaw. Bakan yung timsay, ang kamang luklukot ti babae. Makar-makar. Oy, narikit mong loko talaga. Nalab mo nga talagan. Una, So na ngay, lab na ka. kamu ah. Ay, di tanaw niya. Hindi kami mo nagkinita, nagalanganin ka mo tayo. Maminta mo na yun. Baby ko, apay. Nyakor ko ma. Sa bali, amot. Nya. Wow, adi mot sa bali, unique mot ko maya. Adugam gamit ta baby ko. Nyakor out. Adi ko adi medyo, ang paiti tawagan nga kasting mat agpanunot ka ah. Bangsay. Mamalumbat ang daon. Oy, Andad ko. Andad ko. Kumusta ka na andad ko? Naligo ka na ba andad ko? Hindi pa ang dad ko. Nandun. Ito no, nagdigos ka, ang dad mo lang yan. Kaya nakabitpito tama day. Ay, tani ko aja, ni Boss Bart. Andad na? Oy, Kano ano ni Boss Bert ajay? Madex, lagi. Nagkuha kanya na. Pin-request sa. Sa request tapos ika. Inapsip na yung baga na. Inasip. Naksep. Inaccept. Inasip. Pura na nagkakalindo. Nagsakay mo gamin na yun, eh. Para sa akong nag-istorbo kayo itong gamin. Damagin mo lang, kita mo talinggit mo, nagtutukilin mo. Ay, talaga di si Dido. Makasasawatan, boy. Uy, makasasawat. Si Kanaw. Basta nung kasta ngaglang nga tukol-tukol, makasasawat kasta nga tao. Kumubing ko ito tsura mo na eh. Yan, siyempre nagpapugisik medical man. Para kanya Ay, na tatay. pinagpugis mo. Ha? Para kanya na pinagpugis mo. Nay, Buna. ang luka pa yung kita kanin dati, digdigdigos. Po. Siyempre, balik ko mo tarugas ka sanaw. Talaga. Kano nga roti ka sa Riyaw? Tingtimanaw. Why? Pwede din. Ikaw, pinagkinkinita ka, sarata damdama mo. Ay, di kayo pinagkinita. Agkinita kayo. Admit kayo nga Agmit kayo gaminan Dan tulat ta. Ay, makamaunaan ka. Ay, Habang nasawa pa ilang. Ang mugulis sinaw. Tawa na, awang pa, pwede bagbaga. Pwede mo ayun pa naman tulak ha. Maunaan ka tila kayo. Ang mugulis sinatan. Tapay sinayay. Oh, yung baga na may show na si Dimsing, dalang mampirpirdi. Umati mo, yung baga kanya na yan. Oh, sinabi niya kung nano magkait. Walang muladagan na. Yung nagbagbagan na, yun na lang. Walang muladagan na. Yun na ganan. Ha? Kamu sika makam mo. Itsak na kahit, oh. May show na daw si Dimsing. Yun lang nga, alam pa rin, alanganin. Yung baga na pailang. Agkakadwa tayo lang urudin. Ang gito So, magana. naganda makikita kay Mamay Day na. Ang garaw. Adi Migaya. Na yan, talaga mo ta. Kurso Kinita kayo, nagaro mo na lakay nga jay. Nalay nga jay. Oy, talang mapanajay. Chat na Dakat jay ajay. Hoy, baga kanyam, pakasara mo. Ya. Saan kita to tirahin na daw. Uy, kamano? Sogo, ya. Paano mo nagsiyo mo? At kanyam mo taapay. Tara. Tara lalaki ajay. Tara. Yung gentleman ka, hindi ka Gentleman. dapat kasya. Well, Siyempre, at mo yung bagbagam-gam, tiram ka gadin, mabaling mo. kano kaya mo talaga makasawan? Ha? Si ko gamanin, dumabulang pa ilang. Kapay, dikit dahil. Yung di pinagnagnong, yung buo mo na yun. Awanin na, agree ka na, ano yung yayan. Kapay. Parehas kayo magimas. Kabagay Una lang, suro-suro natin na Suro mo. Matigarad. Ano nga seryoso ka talaga. Gamit adi seryoso.
Ay mo, narikat tigasawa boy. So dapat pagpanpanunutam. Dapat nung kasawa ka dati urunong mo. Oh, yung tama jay. Na may met pengaro da sariling pengabalayan. Tano ordino pa panan nyaw. Oh. May balay mo suna. Mun ata man dyan, dari Pwede kita nga di dungutawat ko di Magulang niya. inang yung kastoy sa pakasar kami. Asa no nga no masigog tapos dumat ka pati pang ka. Kasi siguro pa ni tatang mo diya, di nagkasagan na Una. kumagar mo. Kasi dapat Talaga nurnungan mi diya. una, natanga lang maning ornong. Tangkap nagkasarmaw. Alam mo magbayad. Ungkot mo tangkap nagkasarmaw jay. Una, at least kasla ornong adi na. Ang turno mo kimutang ka na. Una. Kapaya. Kasakaro din. Kapit pataling mo niya. Una. Mati mading igaman di kapit talagang ako Bisigi daw. ka. Masugatan kapit patali. Nagchat ulit ni Eric kanina. Sa bali ajay. Replyam na yung gunuun eh. Sa bali ajay. Nagsadugtog. Awan. Lakay borsyo mo. Nag-iwas turog na siya. Nakadisalo ni tatay ko ba? Nakaibor yun. Kung ano mo kita simang, tiba nga mo rin. Nilaki din nga. Ano nabigla diya, lakaibor siya. May kukurin tatay ko, mag-reply mo, may cellphone na. May cellphone ni tatay. Malay mo. Malay mo. Saka doon na ya. Kajayan, maturo kami matang. Ha? Maturo kami mo. Dahil istorbo, nagturturog ko. Gayon, takayaw. Takina na kami mo. Kajayan. Sakit ako, baltog. Ano yun, indog na talaga na. Sana all, makasawan. Ano boy? Sika. Kasawa ka mo tong boy. Nay. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwedeng-pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket.